Hello sa inyo mga ka-DIY, welcome back sa ating YouTube channel for today's vlog. Magre-refer tayo ngayon ng isang electric kettle. Yan, so wala siyang power mga ka-DIY. Okay, itatry natin i-repair ito. Ang brand niya mga ka-DIY ay isang Kowa. Yan, Kowa. Okay. So, electric heater or water heater or electric kettle. Okay, so walang power, sabi ng customer. So, try muna natin isaksak, tingnan natin. Okay, saksak natin, din bigyan natin ng power. Okay, ito yung kanyang power on at saka power off. Okay, pindutin natin. Yun, naglagatik, ibig sabihin nag-power on na yun. Or pumasok na yung ating kuryente dito sa kanyang pinaka-heater. Okay, yun yung papansin, wala siyang indicator or wala man lang ilaw. Yung ibang ilaw nito mga ka-DIY ay dito yan sa gilid. Minsan, nakikita nyo sa ibang klase ng mga heater. Okay, kapag pinawero natin ito, ibig sabihin mag-iinit yan sa loob. Kahit nasira yung ating indicator sa ibang klase ng mga heater na dinadala sa akin, kapag sira yung kanyang ilaw, minsan kumukulo din siya. So sabi ng customer, bakit walang ilaw at gumagana naman at kumukulo? So ibig sabihin, pundi lang yung ilaw niya ang kanyang indicator. Okay? So pag ganon, wala nang problema yon. Importante kumukulo siya kahit wala siyang ilaw. Minsan kasi ang ilaw nito ay napupundi din. Step by step natin gagawin ito para malaman nyo kung paano mag-repair ng mga ganitong klase ng heater. Okay, so bago doon mga ka-DIY, bunutin muna natin. At bago natin i-repair, okay? Bago ang lahat, saglit ang shoutout lang muna sa ating mga ka-DIY. So shoutout po sa inyong lahat, sa ating mga ka-technician dyan. Shoutout din sa inyong lahat at sa ating mga viewers. So maraming salamat sa inyong pagsuporta mga ka-DIY. Okay, simulan na natin yung pagre-repair. At ituturo ko sa inyo ngayon, step by step, kung paano mag-troubleshoot ng mga ganitong klase ng walang power. Okay? Tara, check muna natin yung pinaka-base niya ito. Kung inyong napapansin mga ka-DIY, ayan o, nasunog. Okay, yan ang number one problem. Yung mga ganitong klase mga ka-DIY, kaya nasusunog ito dahil sa kanyang contact. Okay, baba natin itong pinaka-cover niya. Ito. Okay, baba natin. Kung inyong napapansin, ayan, ilawa natin. Ayan, bali yung isa sa loob ay nasunog at dumikit doon sa isa. Yan ang nangyayari dyan kapag ka nagkakaroon ng loose contact or nagkakaroon ng hindi magandang contact yung nasusunog na ganito. Okay, umiinit yan dahil hindi siya gaano nakakakontak, pero nakakakontak din. Nga lang, parang kinapos doon sa kanyang pagkontak. Yan ang naglikha ng init, kaya nasunog yung mga ganito. Okay, kaya may maintenance din ito mga ka-DIY na pagka-cleaning ito, kanyang contact dito. Or yung kanyang pinaka-contact point. Okay, so mamaya na yan. May isa pa akong nakita dito. Dito sa ilalim mga ka-DIY, lagi nyong sisilipin ito, ayan o sa loob. Kung nyo napansin, medyo tabingi na siya dahil nasunog din ito. So ang pag-tester nito mga ka-DIY sa ating mga multi-tester, itong dalawang pin na ito, ito. Okay. So bago natin i-check mamaya yon, bago natin padaanan na tester, pwede din kayong sumilip dito sa ilalim. Yan, sisilipin nyo rin yan sa ilalim, gaya nito. Ngayon kakalasin ko itong dalawang screw. Tapos dito sa harapan, dalawang screw din yan dito sa itaas. Yan, kakalasin natin yan dahil titingnan natin ng actual para kung saan yung sunog dito. Okay? At yung pag-test niya, pag-tester. Okay? Okay, tanggalin natin. Ganon din sa itaas dito. Kaya sabi ko kanina. Okay, kalasin natin. Okay, yon. Ito yung kanyang indicator sa ilalim. Ito. Okay, kung nyo napapansin, yan o, sunog dalawa. Yung dalawang paa niya. Nadamay na yan dahil doon sa kanyang paa na nasunog din sa base doon. Nadamay na ito. Pati itong kanyang, ito yung tawag dito ay thermostat. Mamaya tuturo ko sa inyo kung paano mag-trace nito sa tester. Okay? So ito, yan o, sunog. Tapos ito sa kabila, sunog din. Pero good condition pa ito mga ka-DIY. Okay, ano? Padaanan natin ang tester. Okay. Yun, so nakaselect ako sa extend. Ayan o, naka-extend tayo. O, times 10. Okay, may palo tayo sa tester. Ayan, basta may palo lang, okay lang yan. Ito, pag pinawiro natin ang kamay, ayan o. Off muna natin, tapos power on. Ito yung on niya. O yung on dito. Ayan. Dito natin ilagay yung ating tester.
sa dalawang paa na ito. Yan. Okay, kasi ang sa gitna na ito, ito yung pinaka ground niya. O kapag magkaroon ng ground ito, doon mapupunta sa ground. Okay, sa ating groundings. Pero ang pag-tester ito ay ganito lang. Yan, dito sa dalawang paa, tapos ipapower on mo ito. Yun, so ibig po sabihin, yun, pinawear on ko ito sa kamay. Yun, nagpalo yung ating tester. Ibig sabihin, nakakapasok yung contact dito ng ating tester, signal, nababasa niya yung heater na buo pa. Okay, kapag ang palo ng tester natin ay konting-konti lang, hanggang dito lang yung palo niya, ibig sabihin, may problema yung heater. Pero kapag ang palo niya hanggang dito, ibig sabihin ng mga ka-DIY, good condition pa yung ating heater nito. Okay, balik natin sa dati. Off muna natin. Yun, off muna natin. Tapos, ulitin natin. Ayan. Okay, power on. Dito sa kamay. Power on tayo. Kung nyo napansin, yun, pumalo yung ating tester. Ayan. So, ito ay buo pa. Nga lang ang problema ay sunog yung kanyang mga paa. Sunog. Kaya papalitan din natin itong kanyang thermostat. Okay? Good pa naman siya sa tester. Nga lang, sa physical niya ay hindi na pwede itong gamitin. Baka lalo pang lumala yung ating heater. Okay? So, papalitan natin ng buo ito. Okay, pati yung kanyang base kanina na nasunog, ito. Yung contact dito sa loob, contact niya dito yung dalawang contact point. Lilinisan natin yon at ilababalik natin sa dati. Okay? Palitan muna natin yung kanyang ano, thermostat dito. Palitan natin ang buo. Okay, at kung paano siya mag-function at paano na i-tester. Okay, tara, simulan natin. Okay, tanggalin natin. Okay, tanggalin natin ang buo. Ayan, ito yung pinaka-heater natin. Okay, minsan kasi, pag walang palo dito, sa dalawa, pwede nyo i-check dito. Kapag buo ito sa tester o may palo, tester nga natin. Okay, tester muna natin yung pinaka-heater nito. Yung pumalo kanina sa tester natin dito, nung nakakabit pa yung ating thermostat, ito na yung pumalo kanina. Ayan o. Itong dalawang paa na yan. Ayan o. Ito, at saka ito. Kailangan may contact ito. Okay? Ayan o, direct na tayo dyan. Kung nyo napapansin, ayan, may palo siya sa tester. Okay? Napansin nyo ba? Yon. Yan na yung nagpalo kanina sa tester, yung nakakabit pa yung ating thermostat. So, ibig sabihin, buo yan. Pag walang palo yan, mga ka-DIY, ibig sabihin, yung heater natin sa loob ay sira na. O yon. Yung medyo pabilog na yon, sira na yon. Kapag walang palo sa tester, yan ay 100% nasira na yung ating heater kapag walang palo. Okay? Dito naman sa ating ano, thermostat, ayan, ito na yon. Ito mga ka-DIY, okay, tanggalin muna natin yung screw. Okay, explain natin para makuha ng mga nagdi-DIY at mga new beginner. Okay, ang function itong ating thermostat mga ka-DIY, kapag ito ay tinanggal natin doon sa pinakabahay ng kanina, yung heater natin dito. Kapag tinanggal natin yan dito, sa pinaka-heater niya, automatic itong pinaka-puti na ito, o ito yung pinaka-needle niya, automatic yan, na naka-power off yan, para hindi siya ma-direct sa labas. Kasi pag dinirek natin siya sa labas o iti-testing natin, hindi siya gagana dahil nga ito ay naka-power off. Ito. Yan. Ito switch din ito. Yan o. Bumabao na yan. Switch yan. Yan ang body switch niya. Okay? Body switch niya ito. Kapag tinanggal natin, automatic, yung mga contact dito sa loob, mawawala or ipuputol niya sa pamamagitan itong mahaba na ito. Okay? Okay. Kapag pinawero naman natin yan, itaas natin to. Yan. Tinaas natin to. Pag pinawero natin yan, yung maliit na needle na ito, yan, yan ang tumutulak. Okay? Bali pag ganon, pag on natin, yan, nakauna yan, automatic itong needle na ito, magdidikit yan sa loob, contact point yan na switch din yan. Okay? Kapag nakaramdam na yung ating heater, na mag-off na siya, tutulak naman yung maliit na kulay puti. Yun, ito yun. Yan o, ito yung taga-tulak niya ng power on at saka power off. Yan o, maliit na yan o. Ito kasi hindi ito nakakadaloy ang kuryente kaya ito yung ginamit na material sa kanya, yung maliit na parang needle na yan. Okay, nababali din minsan yan. Yan ang tatandaan nyo o titingnan nyo kung mga nababali o hindi kaya ayaw mag-power on. Kahit kumpleto pa yung ating mga ganito or maganda pa yung kanyang itsura.
ayaw mag-power. Minsan napuputol din yung maliit na kulay puti na yan, no? Okay, yan kasi tumutulak para mag-power on at mag-power off. Sa pamamagitan ng gumawa ng engineer nito, yung ito, yung parang plate niya. Ito, itong plate na ito, pag makaramdam ito ng sobrang init na, ayon dun sa kanyang temperatura, magpa-power off ito. Kaya matalinong engineer din ang gumawa. Isang analog na thermostat na pag makaramdam siya ng sobrang init, sumasabay siya sa power off o nagpa-power off siya. Depende sa na settings dito sa kapal at sa marireceive nito na kaya siya mag-bend. Sa pag-bend nito mga ka-DIY, o sa pag-bend ng metal na ito, nagkakaroon siya ng power off. Kaya itinutulak nito ng power off. Ito. Ito na yun. Ito. Yan. Pag makaramdam ito ng sobrang init doon sa katawan ng heater, dahil ito ay nakadikit doon, itutulak niya pag ganun. Ito, yung sa gitna. Yun. Yan, ito. Ito yung magtutulak dyan. Kaya pwede sindihan ng lighter ito, pero wag na. Para makita nyo lang na actual. Yan. Ito, pag makaramdam ng init, yun, babalik siya sa dati ito. Yan, babalik siya sa dati at itutulak niya yung switch na maliit na puti doon sa ilalim. Yun, tinulak niya na, di ba? Yun, ito. Yun. Yan. Yan ang magka-cut off doon sa switch. Okay? Ito naman mga ka-DIY sa kabila. Ito, switch din ito. Yan. Yan o, yung kulay puti na yan o. Yan. Okay? Kapag aksidenteng walang tubig yung ating heater at makaramdam ito ng sobrang init dun sa pinaka-heater niya, magkakaroon din ito ng power off ito. Yan, ito. Yan, nakita nyo? Yan. Ito yung nagbabounce. Nagbabounce. Pag makaramdam din ito ng sobrang init, magkakaroon din ito ng cut off or power off. Kaya safety, matalino talagang gumawa nito eh. Isang metal na kayang mag-power off dahil sa kanyang pag-bend. Ganon din ito. Parehas lang itong sa itaas at parehas lang ito sa baba. Kapag ang heater ay ayaw mag-power off or kumukulo na siya, ayaw na siya mag-power off, ito yon ang papalitan dahil naglutong na or lumutong na. Ito, lumutong na at hindi niya na kayang mag-bend dahil sa ito ay mahina na or mahina nang mag-bend. Yan, mahina na siyang mag-bend. Kaya ayaw niya nang mag-power off. Ito yung problema niyan. Naka-design din doon sa ibang heater nandun sa pinaka-itaas o sa pinaka- bunganga ng heater, yung ganito. Ito kasi sa body. Yan. Yun itong mga function na ito. Yan ang kakayanan nila na mag-bend na maitutulak nila yung switch para mag-power off. Okay? Sa pamamagitan nitong puti na ito na maliit at saka puti na yung sa ilalim. Ito. Ito na yun. Ito. Okay? Ganun lang. So, papalitan natin ito mga ka-DIY. Ito, indicator lang ito or nagpapaiwatig na meron lang nakapasok na power. Kapag minsan ayaw mag-switch on ang ating heater pero may indicator ganito, minsan yan bali yung pinakaputi na yan na maliit. Yan. Anong pwedeng ipalit dito? Yung matitigas na uri ng kahoy. Pwede yan dyan. Sa sunod, kapag may issue mga ka-DIY, bubuksan ko ito at ituturo ko sa inyo step by step lahat yan kasi mahaba-haba talaga ito eh. Kapag iba-vlog natin, kukunin talaga natin yung natural nito na function lahat. Okay, basta yung ganun lang mga ka-DIY, papalitan natin ng bago ito. Okay mga ka-DIY, so ito na yung aking pampalit. Available yung mga ganito mga ka-DIY sa online. Okay, so iba yung naman klase yung sa mga sa online, pero pwede rin yung pangkabit dito or pwede din yung isalpak dyan. Basta sakto lang yung screw niya. Pwede yan eh ano. Tapos basta't magaling lang kayo mag-convert mga ka-DIY. Yung iba kasi ito sa online ko nakukuha. So out of stock na ko. So nako-convert ko kapag iba yung dumating sa akin. Minsan kasi yung mga seller loko-loko din. Okay. So yan. Basta ito na yung ano, yung pamalit natin. Ito. Wala na muna, tatabi natin to. Yung mapapakinabangan lang dito mga ka-DIY, yung kanyang mga contact point pwede pa yung gamitin sa iba. Okay, yung mga contact point kagaya nito at saka yung mga contact doon sa loob. Sa mga susunod natin mga repair, ituturo ko sa inyo yung mga troubleshoot nito. Okay, yung pulley troubleshoot ng isang ganito. Okay, ito yung pamalit natin. Ngayon, ikakabit ko lang doon. Ganon din yung pagtanggal natin at pagkuha. Okay, dito. Okay. Nakuha ko ito dahil sa mga second hand din. Yung mga heater na ayaw na pumalo sa tester, ito tinatapon ko na, tapos ito ko yung kinokolekta ko lang yung mga ganito nila. Dahil importante yan kapag meron akong repair, napapalitan ko siya ng kahit mga second hand lang. Okay? Minsan kasi ang layo ng deliver dito sa akin sa online. Kaya yan, napapakinabangan ko yung mga second hand na yan. At sinasabi ko rin sa customer na mga second hand yung nilalagay ko.
Okay, kabit na natin dito. At yun, tamang-tama. Okay, kabit ko lang muna. Tapos, direkta tayo doon sa kanyang pinaka-switch. At itester muna natin bago natin iwanan. Okay. DIY, may palo tayo sa tester ha. Okay, contact lang naman ito sa ating pinaka-heater. Okay, ganun pa rin, sin pa rin. Okay, patong natin yung ating tester, then power on natin. Yun, may palo sa tester. Ibig sabihin, nakakapasok yung ating signal ng tester at buoy pa rin yung heater. Okay, so kapag ganito, huwag nyo nang galawin kapag hindi naman sunog. Okay, kapag hindi naman sunog dito, huwag nyo nang galawin ito. At pag walang power yung inyong heater, doon na kayo mag-focus niyan sa pinaka-switch niya. Doon at sa pinaka-contact niya dito. Okay, kakalasin natin ito. So, yan, good na yan. Ang paghigpit ng mga screw nito mga ka-DIY para ayaw para hindi tumulo yung tubig dito sa ilalim, paikot yung paghigpit ng screw. Sunod-sunod, huwag nyo munang higpitan sa kabila. Basta paghigpit niyan ay paikot. Hanggang sa mahigpitan nyo ng mabuti para hindi tumulo yung tubig dito. Kasi mag-unbalance kung uunahin mo ito, higpitan mo ito, matutuloy yan minsan dito sa ilalim. Kaya ang paghigpit nito ay paikot. Yan, paunti-unti dito, paikot. Okay? Hanggang sa humigpit siya. Okay, direkta na tayo dun sa pinakapaan niya dito. Tatanggalin natin itong screw sa ilalim, tapos titingnan natin yung kontakto na nag-umido, at saka ilibabalik natin sa dati. Tara, kalasin ko lang muna yung mga screw nito sa ilalim. Okay, yan na. Tanggalin natin to. Yon. Tapos, ayan. Tanggalin na natin to. Uguti na lang natin. Okay, ito. Baba natin tong pinaka-cover nya. Itong safety na yan. Kung nyo napapansin mga ka-DIY, ayan o, kaya nasunog. Ilawan natin. Okay. Ayan, ayaw mag-focus kanina. Ito. Itong contact nya, so nasunog at dumikit doon sa pinaka-gilid. Gaya nito. Ito normal ito mga ka-DIY, ito yung kanyang hindi normal dahil yung kanyang contact ay dumikit dito sa gilid. Okay, yung pinaka-spring niya. Ito iliha lang natin ito para pumuti at makatuluyang makakontak para iwas tayo sa sunog. Or minsan kasi nasusunog yan dahil nga sa hindi gaanong kumukontak yung dalawang ito. Ito. Ito sa gitna, ito yung para sa ground natin or sa ating groundings. Okay, basta ito linisan natin. Ayan o, nakadikit na yan sa gilid. Medyo matigas na yan tanggalin. Ayan o. Dapat ganito yung pinaka-normal nyan. Ayan o. Ayaw mag-focus eh. Medyo madilim pa. Ayan. Okay. Lihain ko lang ito ng liha. Ito ko rin kung paano maglinis. Ganito. Ibaba yung pinaka-cover. Tapos yan o. Ganito. Itusok dito sa itaas. Tapos, dyan kayo magliha. Ayan. So, ito natanggal ko na doon sa gilid kanina. Doon sa dumikit. Ayan o. Yan, ganun lang paglinis niyan. Okay? So, ganun din sa kabila ang gagawin natin dito. Tusok din natin yan. Tapos, ganun din. Same procedure lang yung gagawin natin. Okay? So, ganun lang. Tiyuntiin nyo lang hanggang sa malinis. Okay? Okay? Tapusin ko lang ito mga ka-DIY. Ayan o. Yan. Kita yung sunog, no? Ito, hindi sunog. Yun sa kabila, sunog. Ito, nabutas na. Okay, ngayon gumagalaw na siya at nakaka-function na siya ng maayos. Ayan. Ayan. Okay, dapat ganito. Okay, dapat ganyan. Okay. Ayan, sunog. Okay, so yun, kapit ko lang muna ito. Okay na yan, basta pumuti na yung pinaka-contact point nito. Okay na yan, ilalagay na natin yan doon sa pinaka-heater. Ayan, sumalakas ang ulan ngayon dito sa amin mga ka-DIY. Okay, kabit ko lang muna doon sa body at saka testing natin. Ay, balik ko na sa dati. Okay. So, lagay natin dito. Tapos, tester natin. Dapat ito ay may palo. Kasi kanina doon sa ano natin, may palo na yon doon sa ating pinaka-thermostat. Dito naman yan, kailangan may palo din siya. Okay, kailangan makatawid itong ating tester dito sa pinaka-heater niya. Okay. Power on natin. Baba natin to. Yan, baba ko na. Tapos, dito. Tester natin. Yon, kung nyo napapansin mga ka-DIY ay meron na siyang palo. Ibig sabihin nakakatawid yung ating signal ng tester doon sa pinaka-heater. Sabayan na ating power on. Okay? So, saksak muna natin at try natin. Bago natin isaksak mga ka-DIY, good na ito. At lagyan natin ng tubig, konti lang. Para mapakulo natin ito. Okay, lagyan natin ng tubig. Isang baso lang, okay na yan. Tapos, dapat sa minimum. Okay lang yan kahit wala sa minimum.
dapat sa minimum para mabilis ang baso lang. Okay, saksak natin, then power on tayo. Off at saka power on. Okay, power on tayo, then baba natin to. So yun, may power tayo. Ayan, tetin yung ilaw. So yan mga ka-DIY. Ayan, may power tayo dito sa indicator. Okay, on natin. Okay, ayan, nagsisimula na siyang mag-sound or paiwatig na gumagana yung kanyang heater. Ayan, so naririnig nyo naman. Okay, so antayin lang natin na kumulo. So ayan mga ka-DIY, oh. Ayan, unti-unti na siyang kumukulo. Ayan, oh. Ayan, nakita nyo naman ang umusok. Okay, ayan. Atin. Diba? Yun. Ano, umusok na siya, oh. Yun, oh, yun. Okay. Yun. Namatay na yung kanyang indicator at yung kanyang switch. Nag-off na. So, ibig sabihin, okay na yung nilagay natin na switch. Yan. Yun. Okay. So, mainit na yan. Okay. Ito na. Pwede natin ibigay yan sa ating customer. Okay, hanggang dito lang ang ating video mga ka-DIY. At pahingin na lang ako ng kahit isang like lang. Okay, kahit isang like lang. Kung nagustuhan nyo mga ka-DIY na nais ninyong mag-subscribe, so subscribe nyo ang ating channel. So hanggang dito lang ang ating video tutorial. So mga sa ibang repair na naman, ituturo ko naman sa inyo. At supportahan natin yung kapwa technician natin, mga tech vlogger natin dyan, mga kapwa natin tech. So supportahan nyo na lang. Okay, hanggang dito lang ating video mga ka-DIY. At paalam muna. Hanggang dito lamang. GM Tutorial. Bye-bye. Ingat.